Ang Daang Kalikasan ay isang malawak na kalsada na may habang 57 kilometers na nag-uugnay sa mga probinsya ng Pangasinan at Zambales. Ang proyektong ito ay sinimulan noong 2017 bilang bahagi ng mga inisyatibo ng gobyerno na mapabuti ang transportasyon sa mga rehiyon at magbigay ng alternatibong ruta sa mga motorista. Bukod sa pagpapadali ng biyahe sa pagitan ng dalawang probinsya, layunin din ng Daang Kalikasan na pasiglahin ang lokal na turismo at ekonomiya dahil sa ganda ng tanawin na matatagpuan dito, mga kabundukan, lambak at natural na kalikasan. Naging popular ito hindi lamang sa mga biyahero kundi pati sa mga naghahanap ng Instagram-worthy na destinasyon. Ngunit bukod sa kagandahan nito, mahalaga ring tandaan na ang proyektong ito ay naglalayong bawasan ang kasikipan sa mga pangunahing kalsada at bigyan ang mga residente ng mas mabilis at maginhawang paglalakbay. Sa kasalukuyan, sarado pa rin ang Daang Kalikasan para sa mga turista at tanging mga construction vehicle lamang ang nakakapasok. Ngunit maaaring dumaan ang mga motorista via Daang Katutubo na kung saan ipapakita namin sa episode na ito kung ano-ano nga ba ang makikita sa kalsada na ito, gaano nga ba kahirap dumaan dito, at gaano nga ba ito kahaba. Matapos ang 7 taon mula nung sinimulang gawin ang kalsada na ito, kumusta na kaya ang estado ng daan na ito? Tara, samahan nyo kaming silipin at alamin kung tapos na nga ba ang Daang Kalikasan or Pangasinan to Zambales Road. Let's go! Umpisahan na natin ang video. Ayan, today is Thursday. Ang oras natin ay 8:15 AM. Ayan, dito tayo ngayon sa bahay ni Sir Joel Mascareñas. Ayan, mga ka-immortal. Content creator din po. Ayan, follow niyo po. Tsaka si Jenica Mascareñas. Ayan, so ang biyahe po natin ngayon is pupunta tayo ng Daang Kalikasan. At kasama na rin natin yan, si Jeric P. Dapat makakasama din natin ngayon si AJ Travel Adventures, kaya nasiraan yung motor niya, tumagas yung oil. So ayan, tatlo muna kami, Sir Joel. Ayun, gamit yung motor, ayan. Sana hindi masira. Fury. Ilang cc na yan? 161cc na. 161cc. Ayan. Fury, laban sa mga big bike. Fury 1000. Sumasabay. Mamaya makikita natin kung paano bumanat yung Fury sa trail. Tayo naman, gamit natin si Kuracha at saka si Corn Beef. Gamit ni Jeric, ayan, kambal sila. Hello, ayan, follow nyo din, Jenica Mascareñas. Ako yung first vlog ni Tito J. Paul na. Oo, sa Chicho Baag. Ang tagal na nun, magpo 4 years na yan. Bata ka pa nun, ganyan ka pa lang 13 years old pa lang ako. Ngayon, ilang taon ka na? 17. 17 na. Agdidibo na. Okay guys, ito, paalis na kami. Time check, 8:23. Bye-bye! Bye-bye! Okay, pagas na po tayo dito. Eto, nakita natin dito si Chip, Nardong Viero TV. So ngayon, namit namin dito si na Chip. Paano Chip, mauna na kami. Akala ko ano yun. Thank you po. Ingat kayo. Boss, mauna na kami. Tara. Let's go. Pasok. Malinis. Nelmar po, Dapashandors po. Ay, Dapashandors. Oo. Sir. May sticker pa, sir? Meron. Shout out sa mga taga NWOW. Ayan. NWOW Kamiling Branch. Sir J4. Yo. Ingat po kayo, Ingat din. Ito na po ang boundary ng Tarlac at Pangasinan. Welcome to Pangasinan. Okay guys, andito na po tayo sa town proper ng mga Tarem, Pangasinan. Ito na yung papasok ng Daang Kalikasan. So ito na yung papuntang Daang Kalikasan. Alam ko sarado pa to, pero susubukan namin kung pwede nang pumasok. Pag hindi, babalik tayo, doon tayo dadaan sa Daang Katutubo. Pwede na po dumaan, sir? Saan kayo pupunta, sir? Diyan lang po sa iikot kang papuntang Mapita. Bawal? Kung diretso na po ng Zambales, bawal pa rin po. May patak, sir. Hindi pa po tapos. Action pa.
Sige po. So ayun guys, update, bawal pa rin po dumaan dito sa Daang Kalikasan. This way, Daang Katutubo Coffee Shop. Trip A. Ayan, reset natin, tingnan natin gaano kalayo mula dito hanggang Zambales. Hanggang sa highway, hanggang sa highway ng Zambales, sa may Santa Cruz. Checkpoint. Magbabayad ng environmental fee. Babayad tayo ng 20 pesos environmental fee. Shoutout kina sir. Ayan, dito yan sa ano. Sila din pala sir. Oh, dito yan sa Lawag Barangay Hall. At tara, magbayad muna tayo, tsaka tayo mag-register. Plus 4 pa ako gising. Nag-aamang ako. Nag-aamang sa amin, Sir Adrian. Tsaka si Sir, anong pangalan ni Sir? Ian, tsaka si Sir Ian. Ayun, makakasama natin. Naka KTM 390 tsaka ADB na puti. Ayun. Malapit na tayo sa ano. 11 kilometers na lang, andun na tayo sa Mapita View Deck. May coffee shop daw doon, so kape muna tayo doon. Kasi nakakaantok. Feeling ko mas magaan talaga yung KTM na yun. Kasi single cylinder lang kasi yun eh. Kaya mas magaan. Dito sa Daang Katutubo Coffee Shop, meron silang mga TP house. Ito, 600 pesos lang daw for 16 hours. Oh, di ba? Good for 2 pala. Wala siyang aircon, pero meron siyang blower. At hindi naman mainit dito guys, presko kasi ang daming puno. Tingnan nyo sa labas, oh, ayan, oh. Madami silang mga TP house dito. Ayan pa. Meron din silang swimming pool dito. Dito daw yung swimming pool. Malaki na pala to ngayon. Kasi last punta ko dito, maliit pa siya. Ayun, oh. Nandun sa taas swimming pool, oh. Ayan. Tapos may mga ganyan kung saan pwede kayo magpicture. Maganda dito. Kasya dito siguro 4. 6 daw par. 6. Oh, Magkano daw to? Family room. Magkano daw? 1,000 daw. Ayun, 1,000 daw yung family room. Ito, mga family room. So, ito na yung kape natin, guys. 165 medium size. Sarap. So, ito, paalis na tayo. Tapos na tayo magkape dito. Hindi na tayo naantok. Medyo natagalan yung pagtambay natin dito. Pasarap ang kwentuhan. Next natin sa Mapita View Deck na tayo. Tara, let's go! Dami mga ano dito, Ago o tree. Ayan, oh. Grabe yung solar, oh. Grabe yung mga solar, sobrang dami. Ayan, oh. Para sila mga terraces. Ito na yung papunta sa view deck. Eto, dito na tayo sa view deck. Ang Mapita View Deck ay isang tanyag na tanawin na matatagpuan sa Daang Katutubo, isang scenic route na dumadaan sa mga kabundukan ng Pangasinan. Ang lugar na ito ay nasa Barangay Mapita sa Aguilar, Pangasinan at nagbibigay ng malawak at nakakamanghang tanawin ng mga bundok, lambak at kalapit na mga bayan. Kilalang kilala ang Mapita View Deck dahil sa kahanga-hangang tanawin ng kalikasan. Madalas itong pinupuntahan ng mga motorista, siklista at hikers na naghahanap ng tahimik at preskong lugar upang magpahinga at magpalipas ng oras. Ang Daang Katutubo kung saan matatagpuan ang view deck ay isang proyekto upang magbigay daan sa mas mabilis na koneksyon mula Pangasinan patungong Zambales. Bukod sa pagiging isang daanan, naging atraksyon ito para sa mga mahilig sa adventure at mga turista dahil sa natural nitong ganda. Okay guys, ito na yung Mapita View Deck. Mula dito makikita nyo, merong isang bundok dito. Ayan, dalawa palang bundok na puno ng solar panels. Hindi ko alam kung para saan yan. Tapos may mga kasama tayo dito. Ayan guys, so shout out. Ayan, mga tropa natin dito sa Mapita View Deck. So eto guys, itong daan na yan. Yan. Sir, birthday ko bukas. Happy birthday kay sir! Ano pangalan mo sir? Michael Ordonio. Happy birthday to you! Hey! Hey! Happy birthday! Hindi, totoo birthday mo? Birthday ko bukas, sir. Ayun, birthday! Happy birthday kay sir!
So, eto guys, yan yung daan na yan, yung pababa na yan. Yan yung papuntang Daang Kalikasan, papuntang Aguilar. Yan, sa taas. Ayun, kung makita, ang layo na kasi, sana kita pa sa camera. Yun ang pupuntahan natin. Yan, tatawirin natin yung mga bundok na yan. Ayun, meron pang daan dun sa taas. Pupuntahan din natin yan. Grabe, ang ganda ng mga bundok dito. Pero kung mapapansin nyo dito sa side, ayan, halos parang kalbo na yung bundok. Kasi parang ano yan parang rocky yung yung bundok. Dati kasi diyan may mga laging area, di ba? Ayan, kaya papansin nyo halos nakakalbo na yung mga bundok. Pero yung LGU natin diyan sa Pangasinan, meron na sila mga tree planting activities diyan sa Daang Kalikasan. So soon yan, mapupuno na ulit ng mga puno yan. So ayun, hindi namin alam kung doon kami dadaan or dito sa Sitio Mapita. Dito kasi may madadaan na kaming ilog at matarik yung kalsada. Dito naman mahaba yung rough road. Alam ko nasa 7 to 9 kilometers yung rough road. So ano pa, saan tayo dadaan? Ano gusto? Ano gusto? Sa rough road na medyo patag o sa konting rough road pero matarik? All of the above, pagsamahin na yan. Doon daw sa mas mahirap So good luck sa amin. Abangan nyo guys. Si nanay magdidesisyon saan kami dadaan, sa mahirap o sa madali? Mahirap din doon. Mahirap din doon. Pero ako mas trip po doon kasi shortcut. Gusto ni nanay doon kami sa mas mahirap daw para para exciting. Oo, dito na tayo. Dito may matarik din dito, kaya lang konti lang. Hindi katulad dito, mahaba yung matarik. Tatagal lang tayo dito sa trail. Pag may natumba, ganun. Kasi mabibigat motor natin. So ayun guys, nakapag-decide na kami. Dito kami dadaan sa Sitio Mapita. Ingat bro, ingat ha. Dito na. Oo, ingat ka. Ayun, mauna si Adrian. Paalam. Ayun, tatawirin natin guys, yung bundok na yan. Sa harapan natin. Woo! Bundok. Ganda oh. Sana maalala ko pa yung daan. Oops. Eto, nandito na po tayo sa Sitio Mapita. Tatandaan ko to. Guys, ito na, rough road na to. Hanggang sa taas. Okay guys, pagdating dito, wag kayong dadaan dito sa kanan. Sarap no? Uy, kasarap talaga mag-off-road. Pagdating dito, wag kayong papasok dito. Bakit? Mapapalayo kayo, iikot kayo, diyan kami naligaw, ilang oras kami. Kita ko to. Pero kung gusto niyo mag-trail, dito the best. Dito na yung papuntang Daang Kalikasan. Paano sila mag-trail? Naka-lowered sila. Yun lang. Kaya dito tayo sa madaling way. Ito na yung mahirap na part. Unahan daw ni Immortal. Hindi naman siya madulas, kaya par. Go Jeric, go Jeric. FJ Moto, FJ Moto. Ganyan ba sa FJ Moto par? Mas mahirap pa dyan. Nakakapagod lang no? Ang bigat kasi ng motor. Hindi ka tulad pag CRF, napakaano lang yan. Hindi ka man mapapagod. Kaya naman, kaya lang nakapagod lang. Okay, let's go, tara.
Ay! Muntik na ako tumalon. Hindi rin pala maganda, sobrang bilis par. Tumatalon. Segunda na lang tayo, masyadong malakas yung permera. Wala, tarik. Woohoo! Taas natin, oh. Sarap, no? Mukhang may madulas na part dito para. Whee! Downhill. Ito lang kagandahan sa big bike kahit mabigat. Pag mga paahon na ganyan, basic lang eh, no? Oo, malakas yung power kahit nakasigunda. Parang wala lang. Ay! Ay! Tumatalon! Ito na yata yung lusong na mataas eh. Ito na nga yun. Madali na lang siya par. Dati kinakabahan ako dito. Tarik ko, taas yan. Woohoo! Wow, parang ganda ng view dito par. Downhill ulit. Guys, ito may nakita lang kami tubig dito, nagpapahinga lang kami. Ayan oh. Nasa Santa Cruz, Zambales na po pala to. May mga motor natin. May motor ni Jeric. Ito si Kuracha oh. Kakakaros lang natin, putik-putik na. Ininom ko na. Let's go. Sarap. Baka si mamaya naman. So, nasa Santa Cruz, Zambales na po tayo. Ang elevation natin ngayon dito is 550 plus meters above sea level. Ito yung view natin dito. Ayan. Ay, oo nga pala, dapat hindi ko binibilad motor ko. Ano sir, kumusta? Nice. Okay lang. First time daw ni sir mag-adventure ng ganito. Tapos dito pa. Kalsada lang ako eh, kaya naging Pangkalsada lang daw si sir. First time mag-offroad. Si Par Jeric, ano Par? Kumusta? Hey! Basic no? Nakakatakot pero kaya. Nakakatakot pero kaya. Sir, napakalupit. Kala ko nandun na, natumba na pero Hindi pa siya, wala pa natutumba sa amin guys. Ayan, gamit ni Sir KTM 390. Ayan. Ito ang daang Katutubo to Daang Kalikasan Road. Ito ay may habang humigit sa 9 kilometers mula Mapita View Deck hanggang Daang Kalikasan Junction ng Zambales Part. Ito ay may scenic road na may magandang tanawin ng mga bundok at preskong hangin. Sa ngayon, ito ang pinakamabilis na daan papuntang Zambales kung manggagaling ka ng Tarlac at Pangasinan. Kailangan lamang ng iba yung pag-iingat sa pagmamaneho dito dahil sa madulas, lubak-lubak, matatarik at malalaking bato na madadaanan dito. Sa kasalukuyan, hindi pa advisable ang mga 4 wheels na dumaan dito dahil sa hirap ng kalsada. Kung nagbabalak kayo na tahakin ang kalsada na ito, siguraduhin na mataas ang ground clearance ng inyong mga motor o mga sasakyan. Okay, nakapagpahinga na tayo guys. Tara na. Let's go. Time check. 2:26 PM. Ay, ano kaya yung mga to? Hello sir. Magkikiraan po.
Sir, ano po ginagawa dyan? Ah, kawayan. Sige po, thank you po. Nagpa-farm sila ng ano dito, kawayan. Meron kasing ano dito bamboo farm. Let's go. Medyo matarik to, guys. Ang lalaki ng mga bato. Ang lalim pala. Ay. Hey! So guys, ito, malapit na tayo sa ano, pinakataas. Konti na lang. Lalaki na ng mga bato dito. Wow! Oops! Ay, lalaki ng mga bato, grabe. Mali yung daan natin, dapat tayo sa kabila. Ayun na. Ayun na nga ba sinasabi ko. One down. Nakatulog siya, par. Dito, oh. Tulungan ko si ano, tulungan ko si Ian. Sige. Pusok ka, par. Okay. Oh, okay lang yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan, ganyan po kabigat ang big bike. Kaya, side stand. Baba pa. Oh. Yun. Hirap magprenera. Ayan na. Let's go, Kuratsa. Kaya natin to. Hey! Grabe yung mga bato. Ang lalaki. Madulas, madulas. Uy! Par, kala ko tapos na, par. Oo. Lusong. Akala ko yun na yung pinakamahirap. Meron pa pala. Ayun, nakaya. Muntik ako matumba. Ang pangit ng foot peg, ang dulas. Ang dulas!
Sumasahid ako. Ayun oh. Lakas. Naku. Paano diskarte dito? Sa rats no? Oo. Wall ako, wall. Dito ako sa kanan, pwede? Hanggang ako, belo lang. Tapos wall. Ah, sa wall ka? Oo, tapos traction. Ito. Sige nga, patingin. Wala ka may belo. Ito. Kaya lang magaan yun sa kanya eh. Oo. Ay, mahirapan tayo par. Bigat ng motor natin. Ay. Para maabot-abot ko. Yan o. Yan pag-gaba. O, diba? Another pagsubok. Tumama sa bato. Andito na tayo sa taas. Tumatama yung sa pangilalim natin sa mga bato. Ha? Wah. Sumasayad yung ilalim natin, guys. Sa taas ng mga bato. Woo! Sa wakas, nandito na tayo! Asementado! Woo! Hey! Ang Daang Kalikasan Junction ay ang bahagi kung saan nagsisimula o nagtatagpo ang ruta ng Daang Kalikasan at Daang Katutubo. Mula dito hanggang National Road ng Zambales ay nasa 31 kilometers na lamang or 1 oras na biyahe at 40 minutes naman or 26 kilometers kung papuntang mga Tarem, Pangasinan. Sa ating nakaraang vlog ay nabisita na natin ang mga Tarem part ng Daang Kalikasan at masasabi ko na ito ang isa sa pinakasinik na kalsada dito sa Pangasinan. So dito na tayo sa Daang Kalikasan, Zambales Park. Yung diretso na to, papuntang mga Tarem. Nagpalipad tayo ng drone, nakita natin na halos sementado na lahat. Ang lapat ng daan dito. Dito sa may Daang Kalikasan, 4 lanes oh. At ang ganda ng mga bundok dito sa harapan natin oh. Dati ito, nung last punta namin dito, rough road pa to. Sementado na oh. Tignan natin kung puro sementado na hanggang Santa Cruz. Sarap na hangin dito sa taas. Hindi na rin na-check kung ilang elevation ito. Ah, ito may rock road pa pala. Theory lang sa kalam. Uy. Uy, river crossing.
Oh, di ba? Mababaw daw, hindi naman mababaw. No choice, basa din yung boots. Mababaw pala ha. Mababaw lang. At least nalinis yung mga gulong. Oh, alinaw oh. Sarap. Uy. Nakumunoy. Ayan, tatayo daw niya mag-isa. Tingnan natin kung gaano kalakas si Immortal. 1, 2. Magaan lang. Magaan pa yan, 200 kilos. Ako naman par ako naman. Aray ko. Wala pa nga, natumpa na. Okay guys, time check, 4 PM na. Let's go. Lalaki ng mga bato. Oops. Let's go, Kuracha. Nangyari dito. Parang wasak-wasak yung banda dito ah. Parang may naglaban na super science dito. KTM oh, KTM 390. Naku, walang signal. Naku, wala lahat. Offline map. May tao? Ayan, sige. Ito po. Palabas po na highway dito? Ah, dito daw. So, river crossing ulit. Game tayo naman. Nabasa yung medyas natin. Wala na, basa na mga medyas. Talaga. Okay guys, tapos na ulit ang pahinga. Ang oras natin ay 4:40 PM. Uy, sementado na. Diretso na to, wala nang rough road. Wow. Ay na yung dagat oh, kita na dito oh. Hey! Boss. Okay guys, ito pababa na tayo. Hanap na tayo ng makakainan natin. Tapos doon na tayo mag-decide kung saan tayo pupunta. Matalim. Ang sarap din magmotor dito sa Daang Kalikasan, Zambales Park. Oh, di ba? Ang ganda ng sunset oh.
Nasa barangay Gisgis na po tayo. Lawak ng ano dito, oh. Palayan, no? Nasa barangay Kanainayan na po tayo, Santa Cruz, Zambales. Nasa Bangol na po tayo, Bangol, Santa Cruz, Zambales. Okay guys, nasa highway na tayo. Total kilometers, 53.2 kilometers mula sa kanto ng Daang Katutubo hanggang dito sa may Santa Cruz, Zambales. Dito na po tayo sa may town proper ng Santa Cruz, Zambales. At heto, nandito na tayo sa may Lake View Hotel. Sana may available room. Ito na po ang bridge na ginagawa nila mula dito sa Botolan papunta dito sa Capas, Tarlac. Ang lalaki ng mga poste niyang bridge, oh.